Hi guys! Welcome back again sa aking channel. So, medyo talaga matagal o natagalan ako sa pagsunod ng video sa last upload ko. So, to be honest talaga, hindi ko talaga maharap noon mag-edit. Although meron akong mga videos na kailangang i-edit, hindi ko siya magawang ma-edit. Mas wala akong energy sa kung ano man bagay. Basta ang ginagawa ko lang this past couple of weeks is trabaho, tulog. Most of the time, hindi nga rin ako kumakain paminsan-minsan. Kumbaga gusto lang ng katawan ko is pahinga. Tapos pagdating naman sa umaga, pagkagising ko, gusto lang yung trabaho. Parang ganun yung naging routine. To be honest talaga, na-burnt out siguro din ako dahil sa dami ng responsibilities, ganyan. Parang nagsuffer ako sa, actually hindi siya parang, nagsuffer ako sa middle life crisis. Yung tipo na, siyempre, pare-pares naman tayo may mga goals, may gustong maabot sa buhay, ganyan. Meron tayong mga dreams na tinatamasa, ganyan. So pag sa akin kasi, pag hindi ko na-reach yung certain goal na gusto ko, medyo malaking impact sa akin nun, lalo na mentally. Gusto ko na rin take ng opportunity na to para magpasalamat sa inyo dahil sa patuloy nyong panonood at pag-subscribe. So yun lang, mag-proceed na ako sa video. Thank you ng marami talaga sa lahat. Sa pagdating ng taglamig, ay tuluyan lang ang nalaga sa mga dahon ng punong dati kakikitaan mo ng kulay, sigla at saya. At ang mga tanawing dating punong-puno ng kulay at buhay ay ngayon tila ba unti-unti na ring tumatamlay. Kahit ang mga bulaklak na dating agaw pansin dahil sa taglay nitong kagandahan ay sadyang unti-unti na ring nalalanta at nawawalan ng buhay. At ang batis na dating matamlay ay ngayon kakikitaan mo na punong-puno na ito ulit ng buhay, sabay sa pag-agos ng tubig na nanggagaling sa mismong pusod ng kabundukan. At ang dating lupang uhaw sa tubig ay tila ba sagana at naging putik. May mga pagkakataon naman na tila ba nagliliyab sa kagandahan ng mga punong kahoy sa tuwing ito'y tatamaan ng gininto ang sikat ng araw. At sa bawat hakbang ng aking mga paa, hindi ko may kakailang nararamdaman ng mga ito ang gusto lang panandali ang init nitong daladala. Pagkatapos ng ilang linggong patuloy na pag-ulan, ay may pagkakataon na masasabi kong tila ba nagpahinga ang kalangitan sa pagbuhos ng ulan. Binigyan ako nito ng pagkakataon. Isang pagkakataon upang patuloy na maghukay at tapusin ang trabahong nakalaan para sa araw na ito. Bihira ang mga araw na ganito, lalo na ngayong taglamig. Kaya naman sinasamantala ko ito upang gawin ang mga trabaho na sadyang pwede lang matapos habang tuyo ang paligid. Noong una, akala kong pag-aalaga ng baka ay simple lang. Pero napatunayan kong nagkamali ako. Dahil sa bawat araw na lumilipas, marami pa rin akong mga bagong bagay na natututunan. At sa paglipas ng panahon, kasabay nito ang paglawak ng aking kaalaman. Ang mga trabahong dating mahirap at mabigat, gaya ng pagbubuhat ng troso at pagbaon nito sa lupa, ay tila ba dumadali at gumagaan sa bawat araw na lumilipas. Maraming nagtatanong sa akin kung mahirap nga bang magtrabaho sa isang farm. Oo, mahirap siya kung sa mahirap. Dahil may mga pagkakataon o madalas ay magtatrabaho kang mag-isa kahit walang kasama, walang bantay.
Ngunit, kailangan mo pa rin gawin ang trabaho ng nasa tama at walang halong pandaraya. Dahil sa ganitong paraan lamang, makikita o iyong maipapakita sa iba ang kalidad ng iyong ginagawa. Hindi ko ikakaila sa inyo itatago na mahirap ang trabahong pinili ko. Para maging totoo lang, marami ng pagkakataon na sinubok nito ang pasensya ko. Hindi ko na rin mabilang ang mga panahong muntikan na akong sumuko at bitawan na lang ang pangarap ko. Ngunit sa mga pagkakataong yun, umuupo ako at humihinto. Nag-iisip na 3 taon na ang nakalipas. Ang layo na nang narating ko sa pagkamit ng gusto ko sa buhay at mga pangarap. Ngayon pa ba ako susuko? Sa wakas, pagkatapos ng ilang oras na pagkukay at pagsisiksik ng lupa, ay natapos ko din ang trabahong nilaan ko na gawin sa araw na ito. At nang sumunod na araw naman, ay tinulungan ko si Kuya Herbert sa kanyang ginagawa. Isa siya sa 3 Pilipinong kasama kong naninirahan at nagtatrabaho dito sa loob ng farm. Sa mga ganitong pagkakataon naman, minsan dinadaan namin sa kwento habang nagtatrabaho para naman mas ma-enjoy namin yung bawat araw tsaka yung oras na lumilipas habang nandito kami sa loob ng farm. Malaking tulong din ng mga pagkakataong ganito kasi nga yung trabahong mahirap tsaka madami, hindi namin namamalayan pagkalipas ng mga ilang oras natapos na namin tsaka marami na kaming nagawa. Dahil naniniwala ako na yung trabaho kailangan mong nai-enjoy. Hindi mo dapat nararamdaman ng pagod o stress sa trabaho, kundi talagang enjoyin mo yung bawat oras na lumilipas saka yung bawat pagod na binubuhos mo sa mga ito. At napakalaking bagay nito dahil nararamdaman din ng mga alaga naming baka kung masaya kami o malungkot, pagod man o hindi, lalong-lalo na pag stress. Maraming nagtatanong sa akin kung masaya bang magtrabaho sa farm. Masasabi ko lang sa inyo, kung mahilig ka sa outdoors, mahilig ka sa labas, gumawa sa labas, maputik man, maaraw man o malamig, well, welcome na welcome ka sa ganitong trabaho at kakayanin mo ito sigurado. May sariling bundle. May bundle. Kinakarga. Nasa trip. At ganun lang, parang lumipad ang oras. Dahil nga sa nagkukwentuhan kami, dinadaan namin sa usapang trabahong mabigat na medyo takaw oras, ay hindi namin namamalayan na tapos na pala namin gawin yung trabahong ginagawa ni Herbert. Yung mga bridge na kailangan namin gawin, lagyan ng kuryente. So ito, mapapansin nyo, sira na, putol na. Kailangan na rin tong palitan ngayon. So itong gagawin namin. And para ito, malalagyan ng kuryente para hindi matatawid yung baka ng hindi namin alam. Ang sumunod na araw naman ay mag-isa na ulit ako nagtatrabaho. Naghiwalay na kami ng lugar ni Kuya Herbert para mas marami kong trabaho matapos sa araw na ito. So ngayon ang gagawin ko naman ay unahin ko munang ayusin yung mga alambre o bakod na pagdadaanan ng kuryente na gagawin ko. Dahil sa mga alambre lang na ito ko isasabit yung magiging harang papunta sa padak na ito. Mahirap sa una, lalo na yung ganito pag hindi mo pa alam ang ginagawa. May tamang ikot,
o dami ng ikot ang kailangan mong gawin para masabing tama ang iyong ginagawa. Sa kabilang dulo naman nung tulay na ginagawa ko nung una, ay napansin kong nakalubog na yung mahabang parte o yung malaking parte ng bakod sa lupa. Kaya ang ginawa ko ay pinutol ko na lang to at planong tugtungan ulit ng panibago. Simple lang naman ang paggawa ng mga ganito. Kailangan mo lang ibalot yung alambre sa poste, ikutin ng bahagya para sumikip, at pag okay na yung taas at yung tibay nung balot niya sa alambre, ay patuloy mo na lang itong ikutin ng 6 na beses para siguradong hindi siya basta-basta mapipigtas pag dinaanan o sinandalan ng baka. Ginamitan ko rin siya ng ganyan, permanent wire strainers ang tinatawag dyan. Yan lang yung tipo ng kinakabit sa dulo ng mga bakod o nagsisilbing adyasan ng higpit nito o luwag. Sa mga ganitong trabaho sa farm ay kailangan ng doble ingat. Dahil konting pagkakamali mo lang sa pagputol o sa paghawak ng alambre ay pwede itong magsanhi ng iyong pagkabulag. Kasi pwede itong tumusok sa mata mo dahil medyo may kakapalan din yung alambre na ginagamit namin sa mga bakod na to. Pagkatapos ng ilang ikot sa alambre ay tapos ko na rin ang trabahong ito at kailangan na lang ilubog sa susunod ang mga kable ng kuryente sa ilalim ng lupa. At pagkatapos ng mahabang oras sa pagtatrabaho, nagkaroon ako ng pagkakataon na mapanood ang paglubog ng araw na nasa malayo. Nakakatanggal ng pagod at stress at nakaka-reset ng pag-iisip. Sana kayo ganun din. Kaya hanggang dito na lang muna. Kita-kita tayo sa susunod na istorya.